Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Timbal din susumbagrakan ulangon. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pakindid na punta no kagim yung masura sa minibtadun. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi alladhi nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam rakanusan lang na mga bangsami, mga tunganayami, pumamakinag nagu tumatandang sa matanong sa pangilaylayan, nagu pamamakinagan. Sakan so pagariyo, pagaritan no, si Ahmad Nur, kagya piyang niya no to, makapaguras taon sa piyamay to, na miya ka pangunutan ta si ko pagaritaw di na si ko kakarta. Paganayro mga loks pagariakan si ko agama Islam pumamakinag na ayad no tuwa kabaganta no sa makampataw sayan o di na makampata panduan ang mapipikirak na induga kan rakano na so kaplokloks kagya gian kaya kaplokloks na madakalang kutwa kaya nagatanong si ko mga ulama tano, si ko mga ustad tano, kanagtanong si ko mga seminar, kanagtanong si ko mga masjid. Ang kutwa di ron di ikapamagusew mga ulama tano di na sa mga ustad tano. Naya di tano ayat kaya kapamagusew tano ron na kagiya sa katano mga manusia na waraan tano ang kutwa karuparuparkitan maturug. Andi din ikapakan nagkasawasiat na supusukan at tunga na yung makabubugar. Maka nagkasawasiat akaplokolokas na sangkutwa masadin ka di ka pamamakinig sangkutwa wasiat na tunga na ikakumape kapakiplokolokas upang makumadada nga kasina ka na usya maka. Na kay kagis kita no na iyawaraan tano na mga manusia tano malubay. Na gumalbudang kutwa kapkalipati tano si iku mapipikir tano. Naya kailangan ng kutwaro paro panaturog na ditano di masasaling po ko sa apiapan miyakapira mapamagusay yung mga ulama tano ang kutwa kipupantagan ng uwatas ikoloksyan. Siko da kurong kapuni na ay na malaam maganang sa wasiya panduan na giyang kaya ginawa ko. Na gusto mga pagariakan, na gusto kalang-langan niyo pumamakinag na pagilay. Kaya katawan akan na susakan nun. Na gusto mga pagariakan na kanauba mi katataro tupi sa magatos ka porsinto. So kipapantag na mi siya kung mga luksami. Kanauba mi matataro tupang kutwa kapiyapia si ikum balaloks. Kagis kami na manusia kami lagi diwa malubay. Naya mala pagwasyatan ko sang kaya wasiya uri na panduan nagyang kain na ginawa ko. Aya ka importante ang kaya kaplokolokos na suwallahu subhanahu wa ta'ala na inipaliugat yan nakita no ini. Inipaliugat nakita no wallahu subhanahu wa ta'ala sa malipudisang kutak inipaliugat niya nakita no ron ko kalayan yarga nagukalaan ko to aw di na ang kutwa kipapantagantan mo si iku mga lugstan ng kutwa kapakabegraron ko kipantagantan mo kiran sa mapiya. Si tano din managipon si iku katir wallahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Si itano din managipon sang kaya katero Allah subhanahu wa ta'ala kung kinipaligat niya nakita noron ang mga uri niyan. Sabad sang kuto maana, o di nakasabot sang kuto ay naluitan wa aya, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Inipaligat rakaw kad na nakaswa Allah subhanahu wa ta'ala na inipaligat yan nakita nung palapalayat tanu din ang mga Muslim, palapalayat tanu din na inipaligat yan nakita nung ang kuto akasimba tanurun. Ang kuto dapat tanong suwaswata inuntas kanya na Allah subhanahu wa ta'ala di tanong sa kanya ni sa kuto. Pagana na inipaligat rakita nung Allah ta'ala sang kanana ayah. Ang tunay initundugun wallahu subhanahu wa ta'ala wa bil walidaini ihsana. So kapiya-piya kasi kung bulaloks kasat mapiya kapiya-piya kapakipantag kapuloks ka sa mapiya kapakipantag. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff. Anda din karotar ka, aska na miya kalakad, misikadikad na manguda, misikadikad na bubay. Naraot na taswi sa kirano din nasira na dua, fala taqul lahumā uff. Din ka kiram taro ang kutwa karimurang. Allahu Akbar. Anto na miya sa mga kangudan sang kaya masatano, illa man rahimallah. Inunta sa ini kalimu wallah. Nagutiyaw fiya kanyan sa mapiya kapluklukloks. Isen tanong mga ginatanong, miya kapiratan mga kagiro si ikong mga inatanong sa ish. Miya kapiratan mga kagiro si ikong mga amatanong. Sa laging tanong kira ng pipikila yung kutwa kaguwad, nagukarimuran. Wala tanharuma, na din yung silang prarasa nga, pira kataw yung mga kamuda ni Manto. Asuswara niyan naktungan ay kumala adin kutwa swara inayan o dinaswara yamayan. Wa qul lahumā qawlan karīmā. Teruan akira natigu Allah subhanahu wa ta'ala ang kutwa katero amay nanak. Ang kutwa katero mapiya katero ang kutwa teruan kasi kumbala aloks ka. Anto na nitundugun wallahu subhanahu wa ta'ala wakhfid lahumā janāha ad-dhulli min ar-rahmah. Pangalimbaba ang kakiran sa tarotop din nakapangalimbabaan. Wakhfid lahumā janāha ad-dhulli min ar-rahmah. Sisi ang kutwa limo ang kuta kapangalimbabaan kasi kung balaloks ka. Wa qul rabbi irhamhumā kamā rabbayani saghīrā. Nasibu ka pan wallahu subhanahu wa ta'ala sa tiruan ka. Wa qul rabbi irhamhumā kamā rabbayani saghīrā. Ya Allah, nakalimu nakasiran sa lagi dukyang berumintan ay rakan si kumasakit wa. Pagari ko laya di mamakinagan. Mga bangsa ko, umanisar kita nun ay siyan tanong sa mga ginawa tanong. Malagid suwad na loksyan na gusuda loksyan. Napalapala tanong ni siyan sa mga ginawa tanong. Ino mga day minito na itanong ang kutwa kapiyapi ay tanong kiran. Kagi wallahi al-azim kasang kaema sa tanong na pinakamala sakit kukipapantagan nawat na si ikuluksyan na di pagadatan watas wamayan o dinasinayan. So tiga karakan maed na malapagwasyatan ko na so ginawa ko kagiyasa kan nakatawa na kanaad na karibatan na kan si kukipapantag na kan si kumbalaluksakan. Pagariya ubang kapakalilipat ya swalay adudo na ang kutway na aguswama. Nasusindo niyan nakalalang kuluban niya ng kutwas walay. Piray walay agum yan at suy na on naguswama on. Nalagid sila nung kalibutan nga nada bayran nunwa. Allahu Akbar. Suama na sa kanya ni Bagirwalay. Napiray walay. Amya daw suama yan nagkaidan sa Bagirwalay.
Di kapansin ng mga tunganay niya ng kuta mga wata kagi mga wata ilumiyatay siya mairan. Mabagerswa masik walay. Pero inamiyatay gumianat si walay ng kuta walay nagkalibutan ng kapira katawi pira katawi walay. Agumianat ang kuta inaw na si ko kaya ganat yan nagkalibutan. Allahu Akbar. Da ka nagkapon na nalor ka sa haywata kulay nakataya sukan nga kamyari paradu. Hoy wata kulay na sungkasayad na tiging kakatay amiyat tangal suken ka. Wata kulay na pupagilay ka sang kana nasungan ka. Langon na mga pipiya ka tiru ama pumula sa iku mga pusutan na miyadang kuta ka kanagatan oron. Nadap na ketulawan tanway na nadap na ketulawan tanwa ama. Aya pa kaysa. Miya kapira ka makapamang ni sarila si ikemaka. Miya kapira ka makapamang ni sarila si ikiinaka. Miya kapirang ka manggagagag si inaaka. Miya kapirang ka manggagagag si amaaka. Miya kapirang ka matiyataya si inaaka. Miya kapirang ka matiyataya si amaaka. Upang mong pag-isyan tanong mga ginawa tanong na da kagip ka mamalako. If kaya ka nantigin. Nawaya pag-isyan ko na miya kapirang ka mapasong si amaaka. Miya kapirang ka masupag-sukat pero inaaka. Miya kapirang kakatalik di siwa inakaw din ni siwa nga kasi kumasadiran agad ikimbitira. Dita kabilang kaya sakta na manusyat ab karibat. Naiman ton miya kapira ka makapamang ni si ikinaka sarila. Uda kon makapamang ni na uuyag-uyag sinaka. Napamang ni kaun sarila. Uyag-uyag siya maka napamang ni kaun sarila. Baya punayawatan na ando din ikaw patuy na naguswama. Ang baloy siran alalantangan. Lalantangan siran na gito'y ka pumang ni tanong sarila. Gito'y kang gag sa tanukiran. Gito'y ka pangangar ki tanukiran. Allahu Akbar. Masa di makapteros sina sa hewata kulay natarag ka dun gumurao. Masa di pagkagiraw suwa hewata kulay na dikad na tigin mararanon. Pagariya, pakasulidang ka. So kapipiya ginawa, si ko puso umaluks ka. Si ko dirang panakapakasulid, si ko kubo. Aya ka kagdamatan si ko kalairan yarda. Na anda din ikaw da siran rakitano. Anda din ikaw da sumanga lukstano. Na miyaga da maka miyak kalalab siyarga sina. Miyak kalalab siyarga siyama. Di ka di makasindid sa tiga uba kung bukia PPS siyama o di na uba kung bukia PPS ina. Sa katawa mama, ayay na yan na pembetengan. Pembetengan sa dalalagang kutoy na yan. Nasabi yung siran sang kaya sa isa doktora. Si ko kaya pa ko meron sang kutoy doktora, nayabso ng kutoy na yan kagidala lagi yan. Na di niya di pagalimtan ng kutoy tibulo doktora, nalangon din na makukuy diyan. Napsingap-singapan. Tigang kutwa doktora sang kutwa sa katawa mama ang tawanan. Natigin na inaakan. Natiginan to na masusuayan na natigin. Natigin na daman natigin na nalagin akan. Pamakinagang ka ni Pagaria ay na yan nadalalagyan. Pero na danin ka mamala ng kutay na yan ada lalagyan. O pa makubatad kumpiran sang kaemasa. O pa makuad na katunay na adnay na yan ada lalagyan na. Ipagisinuhan tawanan na tigin na diya kong kilala. Nagito na wallahi la'adun ka danin kaya ng kutay na yan. Natigin ang tunay mong talaka paguyag-uyag iyo. Natigang ko to. Asa katawa mama, ipunatigin si ikuy ka sa pulurago na ididakan. Sak natigin ipumaninda. Sak natigin ipagalaga kinakan.
ginapakaturog kami, nasusulampi na ko tiginas kasi ina ka, may bid na miya tanaw ko tigin na. Daga sa kanya natigin matuon. At natigin, may bid na tigin na nasiman yan. Natama natigin ni man to. Natigang ko to sa katawa doktora. At tigin na ino, katawan niya, nawatakan yan. Natigang ko to sa katawa awak mama. Adiya pud natigin katawa ni inak natigin ubak ko niyan wata. Ugay naswalla ina dini miya dan ki ina nakatawan niya na ina akong sa kanyan nawat ako niyan. Ilaman ang ko to sa katawa mama. Ayay na yan na pambetengan daala lagi yan. Naso kapangangalim beban yan sikin ayan natungan niya taruto. Nanto na din suina ka. Kapapantagan iman to pagari kulay. Ino kau di pengalim beban sa taruto. Ino kau di pa kay na sukat daro ka. Ino kau di pa ka. Baka lama ka ang kutak bubuin ka. Siku kipapantagan na kaon. Tigam ko to sa kataw ina na dala lagi yan. At tigin na tigin saka tigin mamanap. Tigin na kenapa bukag ka tigin. Kapitero ka na tigin na pagwit na kong katigin sa umrah. Ipagumrah kong katigin nada kong ngomba tigin wita. Na tigin na tigin inakulay na nainwa tigin kasagyaman na kami sa tigin so kapag wita kurakon. Namya mamsang kutwa doktora. Upang matigin ng kananay na kada na lagi namya daw ng kutwa kipapaliwat no si mga simba. Si kukas mo sa haram, si sa Makkah. Napagwit na kong panatigin. Natigam ko to sa kataw amama. Datigin na pumangni natigin, iinakan ak kagaga kumagaya tigin, aba kuno natigin din bagan. Nang umanya natigin, mapikir ak kabubaya sumong sa Makkah kapagumra. Na ipambagaya kuno natigin, kasak natigin na kagaga ko. Sa tamang panatigin sa uyag-uyag sinaakan. Na kirawan akan galbag sulang na pamanganin yan. Akagigap. Nanto na miyaswal, luminiwang kuto ang bata. Natigang kuto sa katawa doktora. Amanta natigin na katawan akan sukap lukulukos. Katawan akan natigin sukap lukulukos. Ugay natigin na iman to ako panatigin makasimasa. Adam basa sa katawa mama. Adim basa sa katawa wata, ayaw ay na yan, nadaban yan lalag. Na mga ngalimbeban si kina yan sa taruto. Kagayagyan ko to sa katawa mama, nakatawa niyan, aswi na iyan, napadkupay taw si kusurga, kapakasugyan si kusurga. Inungap kayo ang swinaka, inungap kayo ang somaka. If kaya ka susurga, kapakasunod ikaw. If ka mamalang kaswina ka kay kagigigay buntalian. If ka mamalang kaswina ka kay ama ka kay kagigigay buntalian. Din ka kumamalaan ng kutwa surga. Kada abalimo. Si ko orian o kaya pa kapag Islam tan. Akalawanan niyang panangkayaan na luksyan. Mga luks bagarakan si ikwa agama Islam. Pangnintanong si ikwa Allah Ta'ala. Ariskian tanong niyan sa mapi kapalok-loks na kipantagan si ikwa mga luks tanong. Kagigiya din miyak kalala sakit sang kaemasa. Miyak kalala sakit batabu dilabaw si irkitanong. Ako si matanong kuteb kumamalan yan suwina iyan, ip kumamalan yan suwama iyan. Kagiya po berisiran, kagiya buntali na yan, kagiya buntali na yan. Allahu Akbar. Bang kapakalilipati ya, kira sa inaka. Agusya maka. Pagariya. Kalilipatan ka ang kuto. Amas akay to ka. Si inaka. Na sumyagad supiragaw iya das kanyan turuga. Kaya matatago kasi ikot yan. Taman si kukinimbuatan yan na ka. Na sumyagad sa kanyan sa margan.
Nadiskan yang katarutupan sa turug, asar buah katarutupan ka sa turug. Karaw niya na dinin makan suknian, asar buah makan ka ang kutwa kebubayan ka kuman. Asar buah mausug ka di ka makagadam sa kaor. Anto na ilalayon tanong ka nagsi ko mga inatanoy man to. Wata kulay na kanang katigin na ginanapanganangkan, kasak na tigin na mausug ako. O di na di ka natigin kebubayaan. Nakatawan kay piro sa papadan yan kakanasang kuta panganang ka na kaya katawan yan na kebubayaan kakuman na di karaway ina uban yan kanasok kebubayaan watay tamo niya naswata ini makakanon siya maka na piray sumiyagi dun akagagawin daun daw adi na di ka pamanginay sa kauyagan akapakay sumiyagi dun sa kanan sa mga raran niya kadisgrasya na misimbiang kuta mayo matanggawating, na di simbiang kuta oran na gusnang, asar buwa mapakakang kaniyan na budi ka matayungus. Na iman to miyakala ka, miyakala ang kutwa sa buto ka, miyak profesional ka, miyaka puro ang kutwa rangkong ka, mimbaloy ka ustad, mimbaloy ka agiya, na iman to kipapantagan na kasi sikulokos ka na, lagi di kau ipapantaga ka na sa lakawataw. Allahu Akbar. Tanudin ka sa kanyan suina aka, sa kanyan suama ka aming barumitan rakasi kumasa akay ito ka. Tigoy Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Inna ahabba al-a'mal ila Allah أو أقرب الأعمال إلى الله بر الوالدة. Aya pinakabkubayan wallahu ta'ala si iku magalabak o di na pinakamarani si iku wallahu ta'ala magalabak na birrul walida. Ngkutwa kapipiin kasi ikum balaloks ka. Ngkutwa kapipiin kasi iku inaka. Na pangnintan si iku wallahu subhanahu wa ta'ala riskian tanunian sama pia kapakipentag si mga lukstan. Riskian tanong niyan sama pia kapakapluklukс. Uba kalukalu nakasabapan sa kapakasultan si ko surga. Uba kalukalu nagiti kasabapan sa kapakasultan si ko surga mandidingan-dingan tanong. Miya kaysa su Abu Hurairah radhiyallahu anhu na miyay niya ng kaya sa dua katawa mama. Natigin sang kay Aisa anta tigin ang kanon na pwede ka natigin na amakan. Natigin na tigwa Abu Hurairah ading ka tigin. Din ka tigin pembetua tigin so ang ngaran niya. Din ka tigin pakatatar si kasiyam aka. Naguding ka tigin di ka tigin pilala ko si iko unan niya maka nagudi ka puguntun si iko unan niya maka. Din ka pugunay siya maka gira pilala ka. Din ka pakatatar si kasiyam aka si iko kapteluing kaon. Ikiram mo ito ka napakaunang kasiyama ka. Anto na isapit tanong sang kaya masatano. Kaya kagimalasak kanya na mama di siyama iyan. Natataluan yan siyama iyan. Si kungaran yan. Allahu Akbar. Ayadan billah. Nanto na po ni isa sakit. Igira siyama iyan. Udin na sina iyan. Naib kaya yan sa madakalataw. Aya pa ba sumagad si ko mga ginawa niyan? Napagulaw na sa kanyan lumalakaw di sina yan, hindi niya siya maiyan. Kasar po mi bagak, adi niya di matandua gitu yung mga luksyan. Kaya yan, Allahu musta'an. Laun tanu din turun wallahu subhanahu wa ta'ala kay isa kitang na makikinanglan tanong kutwa turuan. Aya pa kaysa, inobas kami ada mga luksyan, sunyate, suama iyan, suama iyan, isuina iyan, suama iyan. Nabadam pan a chance, akapakapiyapiyam isi iku, malalok sami, way miniisanan si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apitaro numinisa, ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya shay'un, abarruhuma bihi ba'da mautihima? Ino at tigang kuta minisi si iku Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, badam panatigi na malalambat tigian. Si iku kapiya-piyayakan si iku belaloksakan ko orian o kewafatiran. Natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam wayat tigi na adam panamalalambaon as-salatu alaihima. Ang kutwa kas
as-salatu alayhima. Ay mapmamana niyan ang kuto akipang ninakaw na pad. Sang kuto akipang ninakaw na sang kuto as-sala mapmamana niyan nang kuto kasambuyang ingkaw sa janaza. Si kumasakap sambuyang irun. Na ayamala amana niyan nang kuto kapamangnin ko kay pamangnin ko si iku Allah. Pamangnin ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala pakasulod niyan si iku surga. Pamangnin ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala pakabulos niyan si iku surga yan. Wal istighfar lahuma nagusuki pamangnin ka sarila. Langon tanod na di tanod na pakalilipatan kagi kumang kuto kapapatay na disumala na ayan yan ko na sumanga lukstan wa disikitan. Upama ko sumama pagariami, amyunan ng utwa, mga luksiran, si kulimu wallahu subhanahu wa ta'ala, na baluin wallahu ta'ala sa mga kumuriran na asurum isurga. Wal istighfaru lahum, ang kutakip pumangin nakakiran sarila. At pumangin nakasik wallahu subhanahu wa ta'ala, akarila iniyang kiran. Wa infadu ahdima min ba'dihima. Nabung kutakip tunay nakasik ko wasiyah. Udi na ini tutuman yan. Upama ko guminiroas, upama ko na Pitero Yamaka, si ko siringan niyo po beriya tiga maganakan sa kasa. Giya ngani na danian mito man na miya wafatian naktuman na nakaangkot to ada mito man Yamaka. Kapaduto si ko kapyepen kasi Yamaka. Wasilatul rahim allati la tusalu illa bihima. Nabungkuto kapakikuyang bata ka sa mga mapia. Kapakitutungan ay nakasi ko mga tunganay. Ading kasiran matunganay o di sabab si ikinaka o di si kiyamaka. Sulang unusid ka kiyamaka na usi ikinaka na langon kasiran ipuyang bata sa mapia. Makitutunganay ka. Wa ikramu sadiqihima. Nabungkuto kasakawang kasi ko mga ginawiran. Rawahu Abu Dawud. Ang kutuwa kasi kasakawang kasi kung mga ginawa amaka na mga ginawa inaka. Na ginan ipad ang mga ukit akapipi ay tanukiran. Si ko urya o si ko kawafatiran. Pagariya pamakinagang ka. O pamakubad mituladang kutwa di pero unuina urina suama loks. Ya abna'i inqata' amali wa antum amali. Hayat tigin mga wak ikaritang ko. Namiyat padatigin sugal bakakan. Naskanot tigin sa manay mapangingin dawakan. Nasa kamumanat lang natigin ang sadaka di niyo di pamamagay. Kapag alam sulang no sadaka ay pamamagay niyo. Agus sa mga dua na lang nun pagkasampay. Na ino ni rundis dun sang kutwa loksiyo. Asa kaniyang po itaw sa kaniyang bimatataw sang kutwa kuburian. Inong kadisido ng kuto kapsidukang kasama salad si ko mga wataw din na si ko mga miskin na makakailangan. Inong kadisido ng kuto kipamangin na kasi ko Allah pulan na kasu Allah subhanahu wa ta'ala. Sakari na ini ang kiran nagu kekalimu ni ang kiran. Tigo Ibn Uyaynah Allahu yarhamu. Man salla as-salawatil khams faqad syakara Allah. Sa din sa tawa sumbuyang sa 5 waktu na kaya panalamatan yan sa Allah. Pero ito sa kapanalaman si Allah. Wa man da'a lil walidaini fi idbari as-salawati faqad syakara lahuma. Nasa din sa tawa ay induan yan suluksiyan si ko oriano sambayang mo din na si ko sambayang na kaya panalaman sumbala luksiyan. Ugid na ditano ko gamaya dam putwa kaya ser kita ng mga lukstan. Mga luks pagariakan si ko agama Islam. Pagnintanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala lalayon ang kuto akarila iniyan si iku mga lukstanong lagi dang kuto uyag-uyag ang tawa kami wafat din na pagnintanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala rila niyan siran nawi kalimu yan siran sa lagid mambuk yang baru kera seran nakita no si iku masak yang baru mitanira nakita no masak ito tanong mga luks pagariakan si iku agama Islam. Pamakudatan ng makapamang ni sarila si ko mga lukstano. Namamang ni tanong sarila si ko mga lukstano. Miya ka nagkasawasiya. Napamang ni kasarila si ko luks ka. Di kap kaya sumunod si ko surga.
Pamang ni kasarila si ikam ako, pamang kumadadang lang kasama ka na, kapagay gags na sinaka. Kapagay pangangarkan kasiran, pamang ni kakiran sarila. Pamaku kawawatan ang kakiran na, kapagay tawagan kasiran, mamang ni kakiran sarila. Pamaku may wafat siya makaw, dinisina ka na, kapagay pamang ni kasi ikwala sarila. Di tanong ka mamalang kuto kasultan si iko surga. Panin tanong si iko Allah kuto alalayo ng kuto taufiq kagi apian tunapan ni kaya pakasampay tanong si iko mga pupura daraja sang kaya dunia na makikinanglan tanong atong kuto taufiq. Priskian tanong niyan sa ikhlas. Pangniakwar kanong sarila sa ubadin amyat diraw kan saya ada kanurun kasabugudi o di na di makasusulid si iko agamat tanaw agama Islam na pangningkor kanong tuwarila. Nagupamakwad na di ron makasusulid na naino kaso pagaritanong na kapakaisag dayam pakarayagan niya nakita no balasang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madaklamapia pagniakor kanu